siyang bunga. Ito wax apple. Ayan, wax apple yan. Walang bunga. Ito naman, di ko alam kung ang tawag ng prutas na ito. Pero marami siyang bunga. Masarap siya. Meron kami kakao. Dalhin ko pa kayo sa aking bayabasan. Yan yun guys, bayabas. Bayabas. Binigyan ko siya ng isang buong pakwan. Tuwan-tuwa, 50 lang. May isang buong pakwan. Nakabinta ako ng 100. Sawa ka sa bayabas, hindi na ako kumakain yan. Sawang-sawa na ako. Minamarkot lang ni Lolo yan, tinatalian niya, nakamarkot. Tapos yung namarkot niya, puputulin, sa kanya ibabaon. Ayan na siya, buhay na. Yung mga minarkot ni Lolo, yan ang pinagtatali niya, yung gabi. Sarap ng gabi dito.